Alright, mga idol, good morning, good afternoon, good evening, kahit saan man makakapanood nito. Ayan po, fishing time, tanggal ng stress sa trabaho. Ayan. Refresh ng konti. Ito yung kasamahan natin, no? Si Daiwa. Ayan, Daiwa Master. Ayan. Pupuntahan natin yung legendary namin kasama. Okay, dito naman yung kasama natin mga idol na legendary. Ayan. Siya yung pinaka-expert sa amin.